Hindi naging madali ang apat na toon na journey ko as a mom, as an employee, as a breadwinner, and as a student. Andiyan yung iiyak na lang ako kasi gusto ko talagang mag-aral. Ano man ang mangyari, huwag tayong susuko para sa inyo tong tagumpay ko na to. Siya si Riza May. Sino mag-aakala na ang dating batang ina ngayon kumlaude na? So mahirap mag-decide kung magtutuloy kang mag-aral or hindi. Paano mo pagkakasyahin yung time? Kasi nanay ka, tapos estudyante ka, tapos nag-work ka pa. Para kay Riza, malaki ang naging tulong ng Quezon City University o dating Quezon City Polytechnic University sa pagtupad ng kanyang pangarap na makatapos sa kolehiyo Nang mabigyan kasi ng Commission on Higher Education o CHED ng Institutional Recognition ang universidad, naging libre na ang tuition at miscellaneous fees para sa estudyante sa ilalim ng Unifast Free Higher Education Assistance. Siyempre, financially, malaking tulong yung nangyari sa akin sa QCU kasi professor sa QCU, wala akong masasabi kasi mga magagaling talaga lahat. Nagkaroon pa ng allowance yung 1,500 per se. Malaking bagay yon Alam mong nasa tamang institution ka, nasa tamang paaralan ka at na natutulungan ka ng government. Una nang nakipag ang QCU sa mga pribadong sektor para makapagbigay ng scholarship grants sa mga estudyante. Isa sa mga scholars nila, si Benedict. Upon enrollment po, they say that Um, 100 free tuition po Basta po Bonafide, Quezon City resident Allowance po From LGU po Way back 2019 First semester po Sinent po siya Through Paymaya po so, I'm a product of Public and private Institution scholarship Second semester Until now po sa Mega World Foundation Board. Po. So, Power in na-tie up po siya kay Quezon City University. Ngayon na malapit nang magtapos si Benedict, may naghihintay na agad na trabaho sa kanya. I'm a graduating student po. Pinapaasikaso na po sa amin yung employment po namin. Basically in tie up po ni Quezon City University to the other private sectors. It's hindi lang po siya scholarship and allowance nahanapan po nila kami ng pwedeng pong pasukan. Dami pong opportunities po na binigay po sa akin as a student po. I'm very thankful talaga. So, we pride ourselves naman na we, we, are, we provide access uh, to quality education to our Q citizens. We have also partnered with the Department of Labor and Employment. We have established our placement office that helps our students get employed uh, soon after graduation. And we also partnered with private institutions. Diba, ang bottom line naman talaga kaya tayo nag-aaral para magkatrabaho. Pag nag-aaral kayo sa Quezon City University, free tuition fee na ililink pa namin kayo sa trabaho. Maging ang mga kawanin ng lokal na pamahalaan, maaring makapag-aral ng libre sa pamamagitan ng scholarship program. Naging pagkakataon din ang UNIFAST program para magamit ang budget ng lokal na pamahalaan para lalong mapabuti ang mga pasilidad ng tatlong campuses ng QCU. Ilan dito ang mas pinagandang auditorium, radio booth at ILOVE QC na may Apple computers at iPads. The institutional recognition has so much bearing, no? It is not only the students that gain free tuition, allowances or stipend from the national government. Even our faculty members, our employees, are now eligible to get scholarships. Now, the budget that is provided by the city can be used to improve our facilities, to uh, improve uh, the materials in our library and in our laboratory. Bukod sa scholarship, Sumuporta rin ang lokal na pamahalaan sa mga estudyante at guro ng QCU ngayong panahon ng blended learning. Umabot na sa 8,250 ng mga guro at estudyante ang naisyuhan ng laptop, habang 9,750 naman ang nabigyan ng internet connectivity. May monthly wifi allowance pa. Sa kabuuan, ang Quezon City Government ay mayroong 19,343 scholars mula high school hanggang graduate studies para sa school year 2021 to 2022. Binigyan rin ng tablets and internet connectivity, learning kits, modules, laptops, hygiene kits at iba pa ang mga elementary at high school students sa public schools at maging kanilang guro. Para naman sa mga daycare students, nabigay naman tayo ng storybooks at manuals na magagamit nila sa pag-aaral. Tunay ngang kabataan ang pag-asa ng bayan, kaya para sa lokal na pamahalaan, dapat patuloy na bigyan ng suporta ang mga nasa sektor ng edukasyon, maging guruman o mga estudyante gaya ni Nariza at Benedict. Sa kanilang pag-asenso, tiyak na makikinabang din ang lungsod.